Hello mga Yinians, good morning, di Ishibi TV. Let's try sa video channel, kung sa video na upload ko. Mga Yinians, dito kami ngayon sa may nabotas, mag-i-install kami ng blinds mga Yinians. Tara ngayon, samahan nyo kayo mga Yinians. Okay mga Yinians, si Bayray. Kabay. Ayan, si Bayray. Install kami ng Yinians, ng blinds. Install ito mga Yinians. Ilalagay na yun na yung bracket. Tapos na yung mabarinahan. Ito naman, ikanabit ko na din yung isa para ikabit niya yung blinds. Ikakabit na yung blinds dito. Yung install namin na blinds. Ito na ito. Pwede yung ano niya, sinapak na niya. Ayan. Very. Tapos yung kabila naman. Ikakabit na niya. Kabila. Kaya ba? Yan ang pantay. Pantay siya. O, pantay lang ba? Pantay. Oo. Pantay. Yan. Yan. Yan, okay na. Kapit namin yung isa. Bayri, tapos ang sapatin yan, babarilasan nyo na yan. Yan dito kami sa taas ngayon. May bayre yung yung pangalawang bintana. Bali na ikabit pa namin is meron kaming apat dito. Okay, tuloy ko yung saksakan niya. Kinabit niya yung isang isang blinds. Yan. Pwede kahit yung nagdanan, nakakalo siya. Anyway. Hindi siya pantay? Hindi, pagpapantay na ako nila. Pantay? Saka? Oo. Patong bintana yan. Patong bintana. Meron pa kaming dalawang kulang. Ang pabit namin. Kulang maintenance, dalawang bintana. Ito yung isa. Ito yung isang bintana maintenance. Pwede dalawa lang kulang maintenance. Isang blind yan sa kabila. Ayan. Okay na. Ayan. Yung namin. Tinira namin. Pang last blinds na. Tapos okay na. Tapos kami mag-install sa limang blinds. Limang bintana. Blinds sa ganabit. Yan si Bayray. Ayan, okay na. Okay na. Ayan. Kapit na namin yung limang blinds. Okay, yan si Bayray. So yun, sana ito mga Yinians. Sana sabutin kaligayan. God bless you, more power. Keep peace mga Yinians. And bye-bye mga Yinians.